Tuloy sa Pilipinas, bumagsak na naman. Yan yung nangyari sa Alcala, Cagayan. Wala pang lindol, bumagsak na. Dalawa lang ang pwede nangyari dyan Substandard yung design o substandard yung gawa. Pero na-expose na to ni Senator Bam Aquino na substandard daw lahat ng gawa ng DPWH. Sabi mo, lahat ng proyekto ninyo substandard? Opo, Your Honor. Lahat? As in, hindi lang flood control? Opo, Your Honor. Di po namimit ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor. Pero sa Mactan, Cebu, nagkaroon ng magnitude 6.9 earthquake pero halos walang nakitang damage sa bridge. Bakit kaya? Well, ang Mactan Cebu Bridge, funded yan ng Japan. Kaya mga nag-supervise ay mga Japanese engineers and consultants. Siyempre, ang mga laborers at mga nag-execute ay mga Pilipino pa rin. Anong pinagkaiba? Kasi pag Japanese funded, whether through soft loan or grant, siyempre, supervised ng mga engineers nila at mga consultants nila. Pero ang execution, mga Pilipino pa rin. Kasi sa Japan, ang mga kawani ng gobyerno ay mga dekalidad na graduate, yung mga the best of the best, mga ina-accept sa kanilang mga government agencies at mataas ang kanilang mga professional integrity. Sa DPWH kasi, yung mga interesado na aplikante ay yung mga pasang-awa o mga bulakbol. Yun yung napansin ko nung nag-graduate ako sa engineering school sa Lasal Kaya dapat may separate salary grade yung mga top-notcher students na nag-a-apply sa gobyerno para mas dumami ang mga dekalidad na graduate na sumasali sa government agencies. Kasi pag dekalidad ang edukasyon at dekalidad ang graduate, gaganda ang pamamalakad ng ating gobyerno. Kaya dekalidad na edukasyon at graduate ang solusyon sa pag-angat ng bayan para sa edukasyon. Ako si Morgan Sai.